Guys, what's up? So, dahil Pasko ngayon, paputukin natin yung buga natin sa nakaraang taon. Pag 2024 guys. Yan. So, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim ito lahat guys. Simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. So, unahin natin yung pinakamaliit. So, itong lahat na buga guys ay nung nakaraan pang taon sa 2024. So, paputukin natin na ngayon sa 2025. So, try natin kung puputok ba. So, tara guys, simula tayo sa pinakamaliit. Itong ating PVC pipe. Try natin guys kung puputok pa ba. So, tara. Try natin mga tatlong spray. Sa isa, dalawa, tatlo. Puputok kaya ito. 1, 2, 3. Eh, pumuputok pa guys. Try natin ulit. Ang cute ng tunog. Isa, dalawa, tatlo. Guys. Isa, dalawa, tatlo. Cute. Cute na guys. Isa pa rin, isa pa. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ito po yung napakaliit. Isa, dalawa, tatlo. So, dito naman tayo sa next guys. Ito ang ating glow in the dark. So, ito yung gamitin na cricket natin. Kasi isa yung cricket natin. Yan. Itong glow in the dark na bugan natin. So, try natin kung puputok ko ba ito. Tatlo pa rin. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Cute ah. Parang utot. Parang utot guys. Yan natin mga 5 spray. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Utot pa rin. Try pa natin guys. Tatlo lang. Isa, dalawa, tatlo. Bakit parang utot ito? Parang utot. Isa, dalawa, tatlo. Oh, yan. Malakas na. Di ba? Kulang sa init pa yon. So, dito naman tayo sa pangatlo guys. Itong double barrel natin na buga. Ito guys. Parang shotgun, no? Ito yung double barrel natin. Ito yung malakas guys. So, try natin. Ayan yung itsura sa loob, oh. Yung divider sa loob. Yan. Ganda, di ba? So, try natin kung paputok pa ba ito. Sobrang tagal na ito. Yung nakaraang taon. So, mga 5 spray guys. Bawat isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Yan. Takpan natin. Paputok pa ba kaya ito? Alugin mga natin guys. So, may protection pa tayo sa tainga guys. Para hindi tayo mabingi. Kasi malakas ang putok nito. Ito. Ready na? Isa. Dalawa. Tatlo. Yun. Parang isa lang pumutok. Yun. Dalawa. Try natin ulit guys. Ayos guys. Pumuputok pa rin kahit isang taon na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Yan. So, ulitin natin guys. Nabitin ako doon. Hindi sabay yung pagputok. So, dapat sabay para malakas.
Yan na. Tarong yan. Ayan na guys. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa lang po yun. Hindi pa rin sabay guys. Ayan. Okay. So, dito naman tayo sa pangatlo guys. Ay, pang-apat na pala. Pang-apat guys. Ito yung PVC. Saka Baygon. Natatakot yung mga manok. So, dito na tayo guys sa ating Baygon na buga. At saka Lion Tiger. Yan, pinagsama ko yung dalawa. Saka dilugtungan ko ng PVC pipe. Mga 7 spray guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 7. Natatakot yung mga manok. Yan guys, lugulugin muna natin. Yan, ready na guys. Isa, dalawa, tatlo. Grabing lakas. Abot hanggang doon. Grabing lakas guys. Oh. So, dito na tayo guys sa ating lantaka na 10 lata guys. Ayun o, may nakasulat pa. Lantaka 2024. So, 2025 na ngayon guys. So, yung nakarang taon pa ito. Ang luma na ito guys. Pero, ayos pa nito. Pumuputok pa rin. So, tayo natin mga 7 spray pa rin guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 7. Ito yung malakas. Alug-alugin natin. Takot yung manok. Yan, ready na guys. Isa, dalawa, tatlo. Grabe. Ang init ah. Ang bilis uminit ng lata. Grabe guys, ang lakas. So, ulitin natin guys. Ulitin natin. 7 pa rin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 7. Yan. So, isa, dalawa, tatlo. Ang lakas pa rin guys. Kahit luma na. So, dito na tayo sa ating pinakamalaki guys. Itong kawayan. Ayan. Yan yung divider guys. Oh. Sin. Yero guys. Itong kinabit lang. Ayan, yero. So, dahil malaki ito guys. Mga 15 nga spray siguro. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Paputok pa ba kaya ito? Yan guys. Ready na. Excited na ko guys. Kung puputok pa ba ito? Isa. Dalawa. Tatlo. Ang dami. Ay. Ang daming binahayan ng mga ano, mga ants. Yan guys, binahayan ng mga sum. So ulitin natin. Hindi pa to mainit. Kailangan painitin muna para puputok. Ang bigat guys. So 15 pa rin nga spray. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ready na guys. Isa, dalawa, tatlo. Yan,
Pumuputok naman pero ang liit ng tinig. Tanggal yung bahay ng amigas. Bahay ng langgam guys, binaya ng langgam sa loob. Dahil sa sobrang luma na ito. Yan, dati kulay green ito guys. Ngayon, kulay brown na. Dahil sa katagalan. So, sa hindi pa nakapanood sa video ko noon guys, ito yung video noon. Yan, ito yun. So, panoorin nyo guys. Try natin mga 20 spray. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, last na to guys. Last na to kasi magagalit yung mga kapitbahay natin. Wala pang New Year. Nagpapaputok na. Hindi na guys. Isa, dalawa, tatlo. Yan, lakas-lakas na. So, yun lang guys, yung ating video, no? So, ayos pa rin. Kahit luma na guys, noong 2024 na bugan natin ay pumuputok pa rin ngayong 2025. So, maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, maraming salamat po. And dito lang magtatapos yung ating video. Kita-kits soon. So, yun lang guys. God bless and thank you.